Pag-usapan naman natin ngayon mga boss sa video ito, itong iba pang option ng object snap o ng OSNAP, no? Itong object snap options na node, tapos insert, tangent, at saka itong parallel. Step by step po natin pag-aaralan dito sa video ito. Kaya lang mga boss, kung bago pa lang pala kayo, no, sa maliit pa lang nating channel, huwag niyo po muna palang kalimutang pindutin, no, yung subscribe. Isama niyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una nating pag-uusapan mga boss, ito munang object snap na node. Ano po kaya itong node na ito, no? So, ito pong node na ito, halimbawa, meron tayong circle dito o meron tayong rectangle. Gagawa tayo, rectangle na lang gagamitin natin. Tapos, meron tayong point na nilagay dito. Ayan po ay isang node, no? Halimbawa, point. Meron tayong point command at nag-point ako rito sa gitna. Ayon. Yung pong point na yan, isa pong halimbawa ng node yan, no? O halimbawa, gusto kong i-connect yung line na gagawin ko sa node, no? Node to node siya. From node to node, no? Maglaline ako. Tapos shift right click sa mouse. Kukunin ko dito yung node. Ito po yan. Tapos from node, papuntang shift right click to node. Ayan po yung isang halimbawa ng node, no? Yung pong point, no? Ngayon ang susunod na pag-uusapan naman natin, ito namang object snap option na insert, no? So dito sa insert mga boss, madalas natin gamitin yung insert na yan kung magbablock tayo, no? Halimbawa, gumawa ako ng rectangle dito, tapos itong rectangle na ito, ginawa ko siyang block. So yung block na yan, magkakaroon yan ng insertion, no? Halimbawa, magba-blocks ako, na-discuss ko naman yung blocks command, no? Gagawa ako ng block, tapos lalagyan ko ng name. O, halimbawa, block 3. Halimbawa lang po natin ito, no? Tapos, eto, meron siyang pick points. Dito, ito na yung insertion point, no? Halimbawa, yung pick points ko dito sa gitna. Tapos, ise-select ko yung object. Then, enter. Then, okay. So, yung insertion point ng block na ito, dito yan sa gitna, no? Halimbawa, maglaline ako rito. Magmula rito, papunta dun sa insertion point niya, no? Shift right click, yung insert option ng OSNAP, hanapin natin, ito yon, insert. Kung titingnan natin, ito, yung may lumalabas na insert. So, ibig sabihin, pag nagbablock tayo, ginawa nating base point ito, ayun yung lalabas na insertion point, no, ng block na yon, no? Kung titingnan natin, lalabas yung insertion point na yan, kasi nung nag-block tayo, ito yung ginawa kong insertion point, no? Ganon din nung gumawa ako ng block dito at dito, no? Ang insertion point ko dito sa upper left, no? Ang insertion point na ginawa ko naman dito rin sa center, no? So dito iba kasi nung nag-block ako rito, yung insertion point dito ko inilagay, no? Kaya pag mag-move ako, i-move ko yung isa rito, select, then enter. Kung hahawakan ko siya sa insertion point, shift right click, kiklik ko yung insert. So, dito, ayun, lumabas siya. Ayun, no? Then, click ako, dun ko siya mahahawakan, no? Dun sa insertion point. Diyan natin magagamit yung insert option ng object snap, no? Okay, punta naman tayo dito sa susunod, itong tangent, no? So, ito sa mga exercises natin, dun sa mga drawing na ginagawa natin, madalas merong tangent option, no? Halimbawa, maglaline ako rito, tangent siya rito, tapos tangent siya ron, line enter, shift right click, ito yung tangent option, no? Tangent siya sa circle na ito, tapos shift right click,
right click po yun sa mouse, no? Then, click ko yung tangent. Then, click. So, ibig sabihin, itong line na ito, tangent to tangent yun, no? Tangent siya sa circle na ito, tangent din siya sa circle na yun, no? Yung line na yun. Natin magagamit yung object snap tangent option. So, line uli, shift right click sa mouse, tangent siya rito. Ayan, lumalabas naman, no? Tapos, shift right click, tangent siya sa kabila, no? Ayan. Maski na i-zoom natin yan, walang lalampas dito, no? Kasi tangent yan. So, kung titingnan natin dito, ganun din, no? Ayun yun. Accurate ito, no? Pagka tangent to tangent siya. So, ngayon, ang option naman na object snap parallel option, no? So, pag gusto natin yung line, halimbawa, parehas yung angle nito, wala siyang problema. Magagamit natin yung, halimbawa, maglaline ako rito. Gusto ko parehas ang angle dito sa line na ito na naka-slant. Shift right click, yung parallel ang gagamitin natin, no? Itapat lang natin yung pointer natin, no? Sa line na yon, tapos galawin natin yung mouse. Kung pansinin nyo, yun, no? May nagpo-project ko. Ayan, na? So, pwede ako mag-click, tapos enter. So, ibig sabihin, ang angle nito at saka angle nito parehas, no? Ayan yung parallel option ng object snap. Etong object snap or O-snap, apparent intersect. Eto mga boss, halimbawa, meron tayong dalawang line. Eto, kung mag-i-intersect ito, tapos gagawa tayo ng line doon, no? Pwede nating magawa yan ng mabilisan using object snap apparent intersect. So, paano magawa yan? O magla-line tayo and then enter. Tapos, shift and right click tayo. So, na-discuss ko naman para makuha yung mga option, no, ng object snap. Ngayon, ang gagawin natin, kiklik natin itong apparent intersect, no? So, ngayon, kung titingnan natin yung command line, first point, nanghihingi siya ng first point, i-click natin ito. Yung second point naman, click natin ito. So, ito na yung start ng line natin, no? And then, i-click ko siya. So, nakagawa na tayo ng line na kung mag-i-intersect yung dalawang line na ito, meron tayong line doon, no? Para ma-check natin na itong apparent intersect na ito, tama, pwede naman natin i-check yan using delay command, no? So, delay, tapos select ko lang yung dalawang line. Ayun, no? Nag-intersect siya ron sa point na yon, pero dyan nag-start yung line natin. Ayan yung apparent intersect, mga boss, na option ng object snap, no? Ang susunod na pag-uusapan natin, mga boss, ito namang object snap na yung option niya ay from, no? Ngayon, paano magawa ito? Halimbawa, meron tayong circle dito at magka-copy ako, no? So, sa quadrant to quadrant distance niya, halimbawa, 2 meters yung distance niya, no? So, para magawa yan, gagamitin ko yung object snap from option, no? So, siselect ako itong circle na ito, then copy. Pagkatapos sa base point ako rito, ngayon yung first point niya dito, gagamitin ko yan from, no? Shift right click, gagamitin natin itong from na option ng object snap. Ito yan, no? Ay, kiklik ko ito from sa quadrant na ito. Tapos kung papansin nyo, mga boss, may dash line na makikita doon, no? So, yung direction to the right, o itatype ko na 2. From sa quadrant na ito, papunta doon, 2 meters. Type ko lang 2, then enter. Ayun yan, no? Ibig sabihin, nag-copy ako. Yung quadrant to quadrant, 2 meters yung gap niya. So, para ma-check natin kung tama itong gap na ito na 2 meters, i-dimension natin. Click, quadrant to quadrant. Ayun yan. 2 meters siya, no? Ngayon, kung gagawin ko uli yan, dito naman sa kabila, no? Ang gusto ko naman, distance naman ng dalawang circle, 3 meters naman. So, parang review lang, mga boss. Select ko lang ito, then copy. Then, base point ako rito. Pagkatapos,
shift right click, kunin ko uli yung from. Ang from natin dito sa quadrant na ito. Tapos magmula rito hanggang doon, itatype ko ngayon 3. Then enter. Ayun, no? So yung distance nito, 3 meters ito, no? So check ko lang, i-dimension natin. Ito yun mga boss. So ibig sabihin, tama yung ginawa natin dito sa object snap or OSNAP from option, no? Ngayon, ang susunod na option ng object snap, ito namang object snap extension option, no? So, paano gawin yan? Halimbawa, maglaline ako rito. Tapos, ortho-off ko lang. Ayun, no? So, ang gagawin natin, iparehas na lang natin yung kulay dito, no? Para, yan, no? Ngayon, kung halimbawa, gagawa ako ng susunod na line na parehas yung angle nitong ginawa nating line na ito dito sa kabila, pero may gap siyang 1 meter, no? Tapos yung susunod na line na ito, 3 meters siya, no? Ayun, 3 meters yung haba niya, pero may gap siyang 1 meter. So, dyan natin magagamit mga boss itong object snap extension, no? So, siyempre, maglaline muna tayo, then enter. Pagkatapos, yung first point, ngayon ang gagawin natin, shift right click, hanapin natin ngayon dito yung extension option, no? Ngayon, i-click natin ngayon ito, yung dulo ng line na ito, tapos galawin natin yung mouse, no? Pansinin nyo mga boss, ayan, no? Meron siyang parang dash line na lumabas na parehas yung angle, no? Nung line na guide natin, no? So, magmula rito hanggang doon, pwede na ako mag-type ng gap na 1 meter, no? Then, enter. Ayun, ayun yung gap, no? Ngayon, i-click ko ulit ito. Kung mapapansin nyo, galawin ko uli yung mouse. Ayun, meron na yung gap, oh. Kaya lang this time, line naman ang nakikita natin, no? Pwede ko nang i-type ngayon. Parehas naman yung angle ng guideline natin. O i-type natin ngayon, 3. Then, enter. O, ayun na yung length na 3. Pero, ang angle nito at saka angle nito parehas, no? Ito naman, 3 meters ito. Ang gap na ito is 1 meter. So, para ma-check natin kung tama yan, ang gagawin natin, mag-dimension tayo. Align, no? End to end, dapat 1 meter ito. So, ayun yung 1 meter, oh. So, ibig sabihin, tama, no? Yung gap na yon, ginaya natin. Ayun, no? Ayun, dito sa susunod, dapat 3 meters ito, no? So, dimension tayo uli. Dapat ito, 3 meters ito. So, ayun mga boss. Tama uli siya, no? So, ayan yung object snap extension option, no? Ngayon, kung halimbawa, gagawa uli ako dito, sa may taas na ito, mayroon siyang gap na 3 meters naman, no? Tapos, ang haba naman ng line natin na ganito ay 5 meters. Pwede rin yun mga boss, no? So, parang review lang, line, enter. Pagkatapos sa shift right click, ang kukunin natin yung extension. Ito, yung option na yan. Tapos, itatapat lang natin yung mouse natin dito. Huwag nating i-click mga boss dahil lang hanapin lang natin itong yung nag-anong yan, no? Nag-project na yon, no? Tapos, galawin natin yung mouse pataas. So, ang itatype natin ngayon, yung gusto nating gap na 3 meters, no? O, type natin 3, then enter. So, magmula rito hanggang doon, 3 meters yan, no? Ngayon, galawin natin yung mouse. O, halimbawa, gusto ko, 5 meters naman, yung length ng line. O, type ko 5, then enter. So, ito yon, no? Ang gap na ito ay 3 meters. Pagkatapos, ito namang line na ito, ang haba nito ay 5 meters. Pero ang angle ng line na ito, at saka angle nito, magkaparehas lang yan, no? So, para ma-check natin tama, no? Yung 3 meters ito, kailangan i-dimension natin. Ang gagamitin nating dimension, yung dimension aligned, no? So, click natin yung end to end. Ito mga boss, 3 meters yan, no? Ngayon, ito naman, i-dimension din natin, dimension aligned. Tapos, sa end-to-end, dapat 5 meters ito. So, 5 meters siya mga boss, no? So, ibig sabihin,
yung pinanggagawa natin ay tama, no? Kung nagustuhan nyo pala, no, itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.